Welcome po sa Cooking Alasen. Gagawa po tayo ng skinless longanisa. Ito po ang mga sangkap: kalahating kilong giniling na baboy, isang buong bawang, pipinuhin ng garine, dalawang medium size na itlog, 4 na kutsarang toyo, asin at paminta, at 1/4 cup na asukal. Pagsasama-samahin lang po natin lahat ng mga sangkap na nabanggit ko. Haluin lang po nating mabuti hanggang sa mag-well combined ang mga sangkap. Areho ay imamarinate muna natin ng mga 10 minuto bago po nating balutin. After ho nating mamarinate, areho ay atin ang ibabalot. Ang gagamitin ko hong pangbalot ay aring lagayan ng ice candy. Ang sukat ho ay 1 1/4. Ipubuhol po muna natin ang kabilang dulo. Garini ho ang pagbuhol. Gagamit ho tayo ng embudo, pero kung wala kayong embudo, pwede naman po yung bunganga ng mga plastic bottle. Maglalagay ho tayo ng 1 kutsarang puno sa ating embudo. Pero kung may mga panukat ho kayo, mas maigi. Gumamit ho ako ng barbecue stick para mapush ho yung ating longganisa sa ating plastic. Siksikin lang ho natin at ibuhol ang kabilang dulo. Gugupitin din po natin yung mga labis na plastic para maganda siyang tingnan. Garin nila ang hong kalaki para madaling maluto. Ulit-ulitin lang po natin yung process hanggang sa mabalot po lahat. Kahit ho walang preservative ang ating longganisa, magtatagal naman ho are basta nasa freezer laang. Ang mga hindi laang naman ho nagtatagal ay yung mga taong walang tiwala sa isa't isa. Kung bibili nga po pala kayo ng giniling, mas maganda po mga 25% po yung taba ng baboy para mas masarap po ang ating longganisa. Kung wala naman po kayong available na plastic ng ice candy, pwede naman po kayong gumamit ng parchment paper o food wrap sa pagbalot ng ating longganisa. Ari na ho ang nabalot natin na longganisa. Bali sa kalahating kilo po ng baboy, ang nagawa po natin ay 18 pieces. Ilagay lang po natin sa freezer para hindi siya madaling masira. Lulutuin na po natin ang ating longganisa. Gugupitin lang po natin ng garine ang kabilang dulo.
Magpainit lang po tayo ng mantika sa kawali at diretso na po nating ipiprito ang ating skinless longanisa. Areho ay luto na, kaya atin na pong hahanguin. Ito na po ang ating skinless longanisa. Kahit wala po tayong pasosyal na paprika, makakagawa po tayo basta gusto may paraan. Mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel. Maraming salamat po sa panunood.